eh dahil meron na naman tayong bagong-bagong istorya sa Riwa. Sa Riwa. Bakit gano'n? Kumikisay. Ikaw ang bumikas. Alam, linawin lang natin ito ay seryosong balita. Pero bakit pagkabiligkas mo? Ulitin mo. Sabi mo. Sa Riwa? No. Parang pelikula ng Israel eh. Isip lang natin ito pag may stinger si Paul Bayer na ilalabas eh. Ito baka hindi nyo pa po alam ngayon. Alam nyo na, sige Paul, ikaw muna. Okay? Teleradyo Breaking News. Pinagdapat ng SM Malls, Robinson's Malls at Ayala Malls na sinimulan na nila ang optional na pagsusuot na lang ng face mask. Isang araw pa pala nila partner sinimulan. Oh yeah, pero recommend pa rin nila sa kanilang mga frontline workers